Hi guys, welcome back to my vlog, and this video, isa din ito sa mga request nyo, sa mga list ko, mga 2 pages na talaga yung mga request nyo dito na hindi ko pa nagagawa ng mga videos or vlog. And ito nga, mga bawal gawin at dapat gawin pagkatapos makunan. Okay, ang dami po sa inyo ang nag-chat sa akin na nakasad nga talaga, nakakalungkot nga na hindi nagtuloy ang pagbubuntis natin. Pero huwag mag-alala kasi baka may rason po si God kung bakit nangyari yan. And mas mabilis na kayong mabuntis sa pangalawa kasi sabi nga nila, alam na ng mga hormones natin yung gagawin nila sa second time. So, yun, baby dasun, huwag mawala ng pag-asa, and makakamit nyo rin yan at magtutuloy din yung mga pagbubuntis natin next time, okay? So, ano yung mga dapat natin gawin pagkatapos natin nakunan o kaya naraspa? So, okay, number one, so, dapat mag-rest lang tayo, bawal magpakapagod, okay? So, dapat sa bahay lang, wala mo ng trabaho, and dapat hindi tayo gagawa ng mga gawaing bahay, lalo yung mga mabibigay na trabaho natin sa bahay, mga household chores natin, gaya ng paglalaba, mga paglilinis ng bahay, baka maglampaso pa kayo, Diyos ko. So, rest lang talaga kasi at least 2 weeks, at least lang yun ah. And kung kaya nyo naman isang buwan na magpahinga, why not? Kasi para ka ding nanganak niyan eh, na alam mo yun, hindi lang physically yung na-damage sa'yo, pati yung emotion mo, diba? So, ang hirap talaga, meron ka ding mararanasan na postpartum. Kasi, para kang nanganak nga rin, kasi ako naranasan ko rin yan, nung first nga na pregnancy ko, ayun, nakunan ako na wala ng heartbeat si baby ng 12 weeks na niya. And, yung emotion ko talaga, more than 1 month pa yung nangingiyak-iyak pa talaga ako. Tapos, pagpunta ko sa trabaho, nakikita ko yung mga kasabayan kong bundis na tuloy-tuloy yung paglaki ng tiyan nila. Diba yung mga ganon? And then, tapos ako, wala, nag-stop na. And then, alam mo yun, araw-araw mo silang makikita na tuloy-tuloy na lumalaki yung tiyan nila. Mga ganon. So, emotional distress din. So, dapat talaga magpahinga. Ako noon, may binigay talaga. At lahat naman ata dito, may binibigay talaga na 2 weeks na pahinga, okay? Na mga 50% lang yung sahod mo doon. Halimbawa, 1 week yung sasahurin mo. Kapag 2 weeks yung off mo, ganun. And then yung 1 week, wala kang sahod, yung mga ganun. So, depende yan sa company nyo. And then, hindi ko alam dyan sa Pinas kung halimbawa sa company, meron talaga silang ibibigay na rest ng pag nakunan. Okay, meron ata eh, kasi may mga nagtatanong sa akin kung may mga nagparaspa nga daw, gano'n, nung nakunan. May mga papers na tinatanong nila sa akin, hindi ko alam. Kasi hindi ako masyadong aware na sa mga papers o sa mga kailangan i-process sa ospital dyan sa Pinas. So, sorry about that. And pwede naman kayong magtanong-tanong na lang muna sa mga kilala nyo, kaya sa mga kaibigan natin. Sana mga nakaranas ng ganyan. So, yun ang first na dapat natin gawin. Rest muna. And then, huwag magtrabaho. Okay? Bed rest. Okay? And then, okay, next is bawal magtsuktsakan. Alam nyo na yun. Okay? So, depende yan. We will follow our doctor's advice kung kailan tayo pwedeng mag-resume ng intercourse. Kasi, it depends yan sa case natin. So, ako noon, kasi nung naraspa ako, naraspa na yun na, pero may spotting pa rin ako, tumagal lang until 12 weeks. So, after 2 weeks, usually, ganun, pero may iba naman na after 10 days, okay, o kaya 8 days lang, okay na yung bleeding nila, malinis na sila. So, pwede na, basta at least,
mawala yung bleeding natin, pwede nang mag-resume ng intercourse. And then, ina-advise din ng mga doctors natin na dapat mag-antay tayo ng kahit isang cycle lang para magbuntis na naman ulit. Para at least, kasi may mga fragments pa dyan eh, mga fragments yung mga tissue-tissue na kumakapit pa dyan sa mga mattress natin eh. Para at least, kung after ng one menstruation natin, ma-roll out na lahat yan, at least fully clean tayo. Para mas maganda at mas clean at mas magandang kapitan ng susunod na naman na pregnancy natin. Okay? So, huwag atat masyado na dapat mabuntis kagad, ganyan-ganyan. So, dapat may preparation din. At least, mag-aantay tayo ng at least isang menstruation para at least ma-roll out lahat yan, malinis lahat yan. So, yun. Kasi magkakalat tayo ng infection. Kaya mag-antay ng tsuktsakan. And then next, bawal ang douching. Kung mahilig kayong mag-douch, yung paglilinis ng perta natin gamit yung ano mo yun, yung mga tube o kaya yung mga flannel, ganon, yung ipupush natin na mga mixture o kaya water lang sa perta natin para malinis yan. And hindi na talaga advisable yan eh. Hindi na talaga advisable ng kahit anong doktor sa TTC or kahit hindi TTC. Kasi matatanggal yung normal flora, yung normal bacteria dyan sa perta natin. Yung mga normal flora o kaya normal bacteria na yan, yung nagpo-protekta sa perta natin sa mga harmful bacteria from outside. Kaya kung matanggal yan, so mas prone tayo for infection, okay? And bawal talaga ang douching at mas lalo na kapag nakunan tayo. Okay, yung douching talaga guys is yung may mixtures na halimbawa apple cider vinegar with water, mga baking soda o kaya kung ano-ano pa dyan para pang cleanse ng puerta. So, hindi na talaga advisable yan, lalong-lalo sa TTC at nakunan. Okay? So, no douching. And next is bawal mag-gym o kaya yung mga workout nyo. Kasi syempre, as I said nga, dapat mag-rest and then huwag masyado sa mga strenuous activities, lalong-lalo pag yung nagbubuhat kayo, di ba, sa gym. And then, so of course, kung mag-gym ka, nakakapagod nga rin yun, okay? So, mapapagod ka and ayun nga, dapat hindi mo na masyadong magbuhat ng mga mabibigat, ng mga ganun, magpakapagod. So, no. And then, pwede ang slight yoga, okay? And then, meditation, ganun. And then, walking na lang, of course. Dapat after 2 weeks, pwede na tayong maglakad-lakad, pero huwag muna yung mga mabibigat na mga gawain, ganun. And maybe after 1 month, pwede na kung papayagan na tayo ng mga OB natin na mga pwedeng mag-gym o kaya pwedeng mag-workout. Okay, dito naman tayo sa mga dapat nating gawin kapag after nating nakunan. Okay, number one, huwag kalimutan yung medication natin. Of course, yung mga OB natin, mga doctors natin, may ibibigay sila ng mga medication natin gaya ng mga antibiotics para sa infection natin at maiwasan ng infection. And then, iron. Yung iron, mga folic acid natin na yan, folate natin na yan, para anti-anemia, okay? And then, green and leafy vegetables. And rich din yung mga yan sa mga iron para sa anti-anemia nga natin. And then, mas mabilis yung pag-gain natin ng mga energy natin sa mga veggies and fruits natin. And then next is talk to your friends or family sa nangyari para alam mo yon, ma-express mo yung feelings mo. And piliin natin yung mga friends natin or yung family natin na mga supportive, okay? Kasi may mga friend naman at mga family tayo na hindi masyadong supportive, di ba? So, may stress lang tayo lalo. So, yun, pwede tayong makipag-usap sa kanila, express natin yung mga feelings natin sa kanila. Kasi emotional din yan eh. Para maibsan yung emotional distress po natin. Ako talaga, mga after 1 month, iiyak-iyak pa talaga ako niyan. As I said nga, sa mga katrabaho mo na nakikita mo, nakasabayan mong buntis, mga ganyan. So, pwede namang i-express mo yung mga feelings mo sa mga trusted friends and families natin. Next, nakakatulong talaga ang meditation para sa positive thoughts natin, okay? And maganda talaga ang meditation at madami ang naitutulong yan sa
mind and soul natin, para sa positive thoughts natin, and then sa mga cells din natin, para ma-regenerate, and then alam mo yun, kung happy ka, happy din yung mga hormones mo, yung mga cells mo, yung mga ganun. So, yun lang. Thank you so much for watching, and you can share this video sa mga kaibigan natin, mga family natin, and para maibsan din yung mga, alam nyo yun, yung mga emotional distress nila. And then, you can follow me in my other social medias. I have my business page, my Facebook page, and then meron akong personal channel dito sa YouTube. And then, kapag hindi pa kayo nakaka-subscribe dito sa main channel natin, you can subscribe and like and share nyo na rin itong mga videos po natin. Bye-bye! Baby, that's soon. God bless us all.